Welcome to Ujongan. So ayan Ujongan. Alam mo ba kung ano yari sa ano yung Ujongan, word na Ujongan na yan? Yari sa marble. Nice. Tingnan natin, lapitan natin. Yari sa marble yan. Tara. Tingnan mo. Marble, yari sa marble tong Ujongan. Ang kapal tingnan mo na, walang dugtong yan. Solid na ano yan, marble solid. Ganyan kalaki. Solid lahat yan, puro Ujongan. Tingnan mo naman, kapal yan. Kung ilang inches yan. Kulang pa yung isang dangkal. Ganyan kakapal. Solid yan Ang galing. So ayan, tingnan natin tong town hall ng Ujongan. So ayan Ujongan Town Hall. See? Dito pa rin yan sa Romblon. Ganda. So ayan, hanggang dun So ito ang Catholic Church. So maraming upuan sa labas kasi may simbang gabi. So nag-i-extend sila naglalagay sila ng extra chair para sa simbang gabi. So ayan. So Saint Vincent Ferrer Catholic Church. Okay. Tara, pasok tayo sa loob. So ayan. Yun, Saint Vincent Ferrer Church. Malaking crucifix na nasa harap niya. Ayan. Since nag-Christmas, meron na silang bilhin. So, ayan See? Ganda ng simbahan ng Ujongan. So tara, akyatin natin yung taas niya. Akyatin natin yung pinakataas ng simbahan. So ayan. See? So ay, dito pala nakaalagay yung choir. Yun yung choir niya. Ganda dito sa area na to. Makikita mo sa lahat ng nasa baba. So ayan Okay. Naka-chandelier niya. Galing. See? Ganda. Saint Vincent Ferrer Ujongan, Romblon. So tara. See? Ayan, nandito tayo sa plaza ng Ujongan, Romblon. Ayan, pasyalan natin yung center area. So ayan si Jose Rizal. Ayan si Jose Rizal. The people of Ujongan, Romblon. See? Natin yung playground nila. Hindi tayo makapasok. Meron din sanang choir dito hindi tayo makapasok. So ayan fish pan niya. Ang lalaking kuy Japanese kuy Ito nyo yan, Japanese kuy. Ang lalaki. So ayan, ito ang children's playground nila. Tara, silipin natin sa loob.
Loob niya, tingnan nyo. Oh, see? Oh. Yung mga marbles yan. Gawa sa marble lahat yan. What? Ayan, oh. Yung yung dolphin na to, oh. Solid yan. Marble lahat. Tingnan mo nung gaano kalaki yan. Kamay ko, oh. Palikpik niya pa lang. Laki na. Ang Romblon kasi sikat sa paggawaan ng marble. So ayan, ano ba to? Bumababang leon. Oh, di ba? Dito hindi siya makinis. Ito makinis yung leon. Oh, see? Oh, may umiihi pa, oh. Yan, may dolphin ulit. Ang galing. At ano to? Pegasus. Oh, haba ng buhok. Oh, magaling, oh. So, tingnan mo naman buhok niya, haba. Marble lahat yan. Oh, see? Ah, yan ang marble product ng Romblon. So, ayan. Tara, may bantay tayo dito. Oh, see? Ang galing. Putol lang yung kamay niya, naputol na. May ano din dito, Christmas tree sila since magki-Christmas na rin. So, ayun. May Christmas tree sa loob. Ah, see? Ah, di ba ang ganda? Naharap tayo. Ito yung children's playground nila. So ayan, oh. Ah, see? Tara, pasukin natin. Ayan, oh. May sliding area sila. So safe ito kasi rubber yung babagsakan mo, yung rubber yung sahig niya. Safe na safe. So ayan. Galing. So may swing pa sila dito. Ayan. Oh, may barracks. So ang ganda ng playground ng Ojongan dito sa Romblon. Tara, punta tayo sa kabila. Ito ang tingnan natin to, oh. Tabing Dagat Barangay Outpost. So see? So ayan, mapuno. Pwede kang lumilim dyan pagka swimming kayo. So ayan, ang ganda, no? Maraming tumatambay, mamasyal. Tara. So dito may lighthouse dito, eh. Ayan, oh, yung lighthouse nila. Ayan, lighthouse nila taas. So ayan, tara, lapitan natin. So ayan, ah. Ito ang pinaka lighthouse niya. Diba? Dito tayo sa lighthouse. Oh, diba? Kung kailan, tingnan nyo naman kung kailan erected yan. July 9, 1928. Naku, ang katagal na nito. So, ayan ang taas.
Umakyat tayo. Ayan. Tanaw natin ang Ujungan. So paikot ito, paikot. See, paikot tong lighthouse. See? Oh, ang taas pa. Ito pa rin. Pabilog siya eh, oh. So, andito na tayo sa pinakataas niya, oh. Oh. Yan. Ito na ang pinakataas niya. Ang dulo ng lighthouse. So, ayan. Dito pa rin tayo sa Ujungan, Romblon. Lighthouse na walang light. O, tanggal na, oh. Siguro lalagyan nila ito ng ilaw din. O, see? Tanaw na tanaw natin yung Ujungan Bay. So, ayan. Puno rito. Andito tayo sa tuktok nito, oh. Oh, halos katap na natin yung nyug. Oh, ganda. Nakakahingal din umakyat, ano. Yan. Galing. Tara, baba ulit tayo. So ayan, no, kahit nasa mababaw lang, oh, nangingisda sila, oh. May hawak silang lambat. Ayan, oh. May lambat silang hinahatak-hatak. Oh. Yan. May kasama pang aso. So ayan, lapitan natin doon. So ayan, oh. May lambat doon na binaba sila, yung hinatak nila kanina. So ewan ko kung may nakuha sila. So yung natatanong yung yun, ayun yung nasa malayo, yan yung Port of Ujungan. So ayan, nasa dulo na yun. Yan, Port of Ujungan. Since maaga pa tayo, medyo matao-tao pa, oh. Ang dami na mga masyal. May nahuhuli silang isda yata, oh. May nahuhuli pa silang isda. Yan. Ang galing. So dito pag medyo high tide, pwede na ring mag-swimming dito. Marami nagsiswimming dito pag high tide na siya. Ayan. Meron namang dumarating na bangka. So ayan. So dito marami na mamasyal, nagpapaaraw pag ganitong oras, nagja-jogging. Kahit aso nga, oh, tuwan-tuwa pag nag-low tide dito, nakikipaglaro. So ayan, nandito tayo sa tabing dagat ng Ujungan, Romblon. So ayan, no. Ito yung pinaka seawall nila. So ganitong oras, ang oras natin ay anong oras na ba? 7. Oh, ayan, 7 ng umaga. So ang daming namamasyal, oh, may mga aso naglalaro. So may mga bagong dating na bangka, ayun.
sa dulo. Parating pa lang sila. See? Maganda maligo dito. Ojongan, Romblon Beach. Ayan. So, ang ganda. Diba? Ito pa yung mga aso nakikipaglaro, oh. Ayan, oh. Oh, see, kahit aso naglalaro sa tabing dagat. Dito sa area na to, sa Ojongan, tingnan mo naman ang buhangin, no? Pinong-pino, para siyang alikabok. Oh, pinong-pino, ang linis. Oh. Brown siya, brown na pinong-pino. Powder na siya, oh. Oh. Ganda. Ang linis, oh. Di ba? Para siyang arena. Ang galing. So ayan, oh. Pino, ang ganda ng buhangin dito. Susulat tayo. Ayan. Oh, ganda, diba? Oh, see? Na? So, ayan, pwede magsulat sa buhangin. Ito pa, dugtog na natin. Oh, see? Yan, support. Ganda. Okay. So ayan mga road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Ojongan, Romblon. So maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam. Bye. Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny, my heart is always with you, my head's always stuck in time. Love, let me go, cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong, now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape, can you let them all wash away? Let it all wash away, cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on, I don't wanna feel the same. So love, just let me go.